So umuugong pa rin yung ating fuel pump. Ayan. So guys, welcome back sa ating channel. Sa video na to ay share ko sa inyo kung bakit umuugong yung ating fuel pump, no? So titingnan muna natin yung ating FI error. Then pagkatapos nyan, i-isolate natin lahat ng sensor kung ano ba yung nagtitrigger sa fuel pump para umugong siya. Then pagkatapos guys, kapag hindi pa rin nawala ay papalitan natin ng ECU. Titignan natin kung mawawala ba yung ugong. Or baka ang problema is yung ECU or yung eto na yung fuel pump na mismo yung problema. Kaya guys, samahan nyo ako. So lahat ng sensor nakakonect, yung ating TPS, ang ating fuel injector, ignition coil nakakonect, battery, tapos nakakonect din yung ating temperature, ito, then yung ating pulser at saka yung sa charging natin, no, nakakonect lahat. Ayan, so pati ito. So ngayon guys, check natin, i-on lang natin siya. Ayan, tayo natin. Ayan, mugong siya, oh. Ayan. Ayan. Mugong yung ating fuel pump. Ayan. Ayan, so pinower off natin. So titingnan natin guys, i-disconnect natin to. Alam naman natin na kapag naka-disconnect ito, ayan. So naka-disconnect yung ating TPS, no? Pag walang pressure at saka temperature, pwedeng umandar yung ating motor, no? Pero kapag walang TPS ay hindi pwedeng umandar yung ating motor. So tingnan natin guys, no? Panoorin nyo na lang yung previous video ko tungkol sa effect kung paano pag dinisconnect natin tong mga sensor na to, ano yung magiging effect sa ating motor. So ito, dinisconnect natin. Tingnan natin kung mawawala yung ugong, no? Ayan. Ayun. So umuugong pa rin yung ating fuel pump. Ayan. So i-disconnect lang natin to. Ay i-switch off. So basically, hindi ito yung nagkukos. Okay. So ngayon naman guys, subukan natin yung ating fuel injector. Pag tinanggal natin yung ating fuel injector guys, hindi aandar yung ating fuel pump, no? Hindi din aandar yung ating motor. Ayan. So tingnan natin. Ayan, tinanggal na natin yung ating fuel injector connector. So dun sa previous video ko, once na tinanggal natin to, dapat hindi aandar yung ating fuel pump. Ayan. So tingnan natin guys. I-on natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So umuugong pa rin yung ating fuel pump, no? Off ko lang to. So basically, in normal condition guys, kapag tinanggal natin to, dapat hindi mag-on yung ating fuel pump. Okay? Yan.
So ang next na gagawin natin guys is tatanggalin natin to. Ito, halimbawa ito. Etong ano niya. Yan, tanggalin natin yan ha. Okay lang, may battery naman tayo. So tingnan natin dito. Yan. Yun. Yan. Umuugong pa rin yung ating fuel pump. Switch off ko lang. So ang next na tatanggalin natin guys is etong temperature, no? Alam naman natin pag tinanggal natin yung ating temperature sensor ay aandar pa rin yung ating motor. So guys, tanggalin lang natin to. Yan, tanggal. Okay. So tingnan natin kung aandar. Yan. So start natin. Ayun, oh. Ganun pa rin guys. Yan. Switch off ko. So ayan, so hindi ito yung nagti-trigger, no, sa ating fuel pump, no. Ito hindi rin ito. Galing to sa ating stator. Ngayon guys, ang gagawin natin is i-disconnect natin itong pulser. Ito. Yung ating pulser, pag disconnect natin, ayan, naka-disconnect na yung ating pulser. Tingnan natin guys, baka ito yung nagti-trigger, no, yung ating pulser, no. So ayan, on natin. Ayan. Yun. Muugong pa rin yung ating fuel pump. Off ko lang. Ayan, so guys, switch off ko lang, no. Ayan. So ang gagawin natin guys, titingnan natin yung voltage na ina-out ng ating ECU papunta dito sa ating fuel pump. So nag-connect ako dito. Ito. So susukatan natin siya ng ano, voltage. Okay? So itong positive guys ay ilalagay ko lang sa positive ng ating oscilloscope. Then yung kanyang negative ay ilalagay natin sa negative signal ng ating oscilloscope. So titingnan natin guys kung ano yung voltage na ina-out ng ating ECU. So nakaparallel lang tayo, no. So ayan, i-on natin. Ayan. So guys, dito nag-connect tayo ng ating oscilloscope para ma-monitor natin yung voltage doon sa ating fuel pump, no, na ibinabato ng ating ECU. So yung setting natin is 10 volts per division sa 1 second na time frame. So bawat square niyan is 10 volts. Yan. So i-on ko lang guys. Ayan. So pumapalo siya ng 12 volts. Tapos bumabagsak. Ayan. Yan guys, oh. So bumabagsak siya. So ito yung So guys, ito, no. Ito yung signal na ibinabato ng ating ECU papunta doon sa ating fuel pump. So nagda-drop siya, no, from 12 volts to 0 volts. 12 to 0. Ayan, so
So ngayon naman guys ay ang gagawin natin is i-activate natin yung ating fuel pump gamit ito. So magsusupply tayo ng 12 volts. I-isolate natin yung ECU. So tatanggalin muna natin yung ating ECU, no. Ayan. So disconnect muna natin to guys for safety, no. So, kahit ito lang. So, ayan, so hindi ko natin disconnect to. So guys, ito yung ating So ito yung ating luma. Ayan, nakalagay siya dito. Nakalagay dito A. Ayan. So guys, bago natin ilagay yung ating bagong ECU, ay i-check muna natin yung ating fuel pump. So iba-bypass natin yung ECU, no. Mag-inject tayo ng 12 volts, i-activate natin siya manually. Tapos para safe, tinanggal natin yung ating ECU. Pwede ring hindi tanggalin, basta tanggalin nyo yung connector dito, tapos direct kayo dun sa fuel pump mag-inject. Pero ngayon, para hindi na ako magtatanggal ng connector, dito na lang ako mag-inject. So kabit lang natin to guys dito sa negative. Okay, then ito sa positive. Yan. Pag pipindutin mo to guys, positive yung lumalabas dito. Tapos ito meron tong negative supply. Ayan, so negative then positive. Ayan. So ang gagawin natin guys is ito. Ito ilalagay natin yung negative nito, ilalagay natin dito. Yan. Tapos tapos ito yung negative natin, ito yung positive, no. Ayan, yung positive natin ilalagay natin dito. Ayan. Then mag-inject tayo ng positive. Titingnan natin kung mag-on yung ating fuel pump. Ayan. Kita nyo guys. Ayan. So, on. Ayan. On. Ayan. Ayan. So guys, okay yung ating fuel pump, no. So ngayon guys, ang gagawin natin is confirm natin na okay naman yung ating fuel pump. Disconnect lang natin to. Ayan. Tapos disconnect natin tong supply. So ngayon guys, ang gagawin natin na ikakabit natin yung bagong ECU. Disconnect ko lang to guys. So guys, ito yung bago, ito yung luma. Okay, ito na yung kakabit ko. Ayan. Na-connect siya. Connect natin to. Ayan guys, so naka-connect na guys, no. Ngayon ang gagawin natin is start natin, on. Ayan. Meron lang siyang FI pero hindi umuugong yung ating fuel pump. Hindi siya umuugong, no. Ayan, kasi disconnected yung ating pulser, which is isa din to sa nagtitrigger para mag-on yung ating
fuel pump. Then isang signal din is kung nakakonect yung ating fuel injector. So mag-on yung ating fuel pump. And then yung ating throttle position sensor din. Ayan. So basically guys, ang problema dito is yung ating ECU. Ayan. So ayan, ayan guys. On ko lang ulit. Ayan. So hindi na umuugong yung ating fuel pump. So ngayon naman guys, ang gagawin natin is paandarin natin yung ating motor gamit itong bagong ECU, no? Then imo-monitor natin yung kanyang signal na ibinabato galing sa ating ECU papunta dito sa ating fuel pump. Tingnan natin kung okay ba yung kanyang voltage, no? Then nakakonect lahat ng sensor guys. Itong ating pulser sa stator natin, yung ating charging, yung temperature, engine temperature, yung ating fuel injector nakakonect din, pati yung ating yung ating TPS. Okay, so yan guys. So yan, iyaan ko lang to dito. So pag ino natin guys ay tingnan natin dito. So nakaano siya, yan, 0 volts. Ayan. So on ko yung ating motor, ignition on. So merong supply na 12 volts, bumaba siya. So ito yung time na umugong yung ating fuel pump. So umandar siya, no? So 0 volts. Start natin yung ating motor. Ayan. So hindi siya nagda-drop guys. Ayan. So ayun nga guys, no, in case na ma-encounter nyo yung ganitong problema is tinanggal mo na lahat ng signal, like yung pulser, yung kanyang stator para sa charging, yung kanyang pulser temperature, engine temperature, yung ignition fuel injector, yung ating TPS. So tinanggal mo na lahat, ay nag-output pa rin ng signal yung ating ECU papunta dito sa ating fuel pump. So normally guys, kahit ma-disconnect yung ating fuel injector, dapat hindi aandar o hindi magbabato yung ating ECU ng signal papunta dito sa ating fuel pump. So yun lang yun guys.